Pamilihang bayan naman po ng Rosales pansamantalang isasara upang linisin din. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Neil Moyano. 104.7 IFM Report. Pansamantalang isasara ang pamilyang bayan ng Rosales sa linggo, ika-18 ng Enero 2026 simula alas 6 ng umaga upang bigyang daan ng isasagawang market cleanup drive alinsunod sa kautusan ng lokal na pamahalaan. Ayon sa abiso, layunin ng pansamantalang pagsasara na maisagawa ang masinsinang paglilinis at pag-aayos ng palengke upang mapanatili ang kaayusan at kalinisan ng lugar. Habang sarado ang pamilihan, pinayagan ng mga vendor na magtinda sa Rosales Trading Post sa Barangay Tumana West bilang alternatibong lugar ng pagbebentahan sa araw ng cleanup drive. Inaasang magbabalik sa normal ang operasyon ng pamilihang bayan matapos makumpleto ang nakatakdang aktibidad. Pinayuhan ng lokal na pamahalaan ng publiko at mga mamimili na magplano ng kanilang pamimili at sundin ang mga abisong ilalabas ng pamahalaan. Kasama mo mula rito sa FM News Tugupan, ito si Idol Neil Moyano, Tadak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.